Hello guys! Welcome back to my channel. And today is Friday at day off ko. So, it's a happy day. So, yun guys, si Martin nasa Pilipinas siya ngayon and it's a business trip. Kasama niya yung boss niya. So, right now, nasa bahay naman ako ng aking friend na si Hazel. Nakikita nyo na siya sa video ko many times. So, andito ako sa bahay niya ngayon and actually, I've been here mga almost 2 weeks na. Kasi naman, yung bahay na tinitirhan ko, yung apartment namin, is medyo malayo siya sa bus station, sa train station. Kaya, it's a lot better to stay here while Martin is away. Kasi nga, parang 6 minutes walk lang yung bus station. So, mas madali sa akin na pumuntang work at umuwi. So, I'm here until 23rd. But tomorrow, pupuntahan namin yung apartment namin kasi day off ko ng 3 days. So, may time kami pumunta doon at tsaka i-check lang namin kung ano nang nangyayari sa bahay doon kasi it's empty. So, yun. And today is, anong oras na ba ngayon? I think mga, yes, 1:45 at si Hazel ay nasa office nila nag-work. So, I'm gonna go visit her there kasi yung usapan namin, pupuntahan ko siya doon sa office niya. And right after that, pupunta kaming Copenhagen. Pupuntang Asian store at magro-grocery ng mga Asian food kasi nga, naubusan na kami dito. So, yon yung happening for today. At saka, pansin nyo guys, yung aking suot ay medyo kunot-kunot kasi yung mga damit ko nasa bagahe lang. Because nga, I don't live here. I'm just staying for, I don't know, for 2-3 weeks. Yeah, 3 weeks. 1 more week and then doon ako sa bahay namin. So, medyo kunot-kunot. Pero okay lang din naman. It's because when we go out, it's winter time. It's cold. So, hindi siya obvious kasi nga marami isasapaw ng mga damit-damit. So, yun guys. It's 1:49 in the afternoon at first time ko lumabas. And it's actually a really good day kasi nga, 'di ba, the sun is out. Normally mga ganitong oras for the past few days, ano na siya guys, parang dark. Puntahan natin siya. Ito sang parang sobrang lahing property. Tapos, yung doon yung bahay nila, yung nanggaling ako. And then, this is their office. She's somewhere there inside. Wait, I mean, guys, kasi parang, ewan ko ba kung pwede ako mag-vlog dun sa loob. I hope so. Kasi may ibang tao din. Hindi lang siya. But let's try. Ang laking office niya, tingnan niyo. See? And right now, siya lang mag-isa. Ewan ko ba, asan yung iba. You're on holiday. Oh, holiday pala sila. Ay, ito lang talaga siya yung hardworking dito. Kuha tayo ng konting tour. Lagay ko muna yung gamit ko kasi super dami. Wait lang. Ito yung parang typical na Danish office. Yung ganon. So, yun. Pwede tayong gawin kasi siya lang mag-isa. So, it's okay. As soon as you get in the door, so, makita nyo na yung parang, Xerox machine nila. Xerox machine, photocopy machine, whatever. So, ito yung makikita sa front. Ang daming tables. 1, 2, 3. 3 tables na pang office. Tapos, ito naman yung pang documents. I don't know what's in there. Oh, it's the kitchen. May kitchen pala din sila dito. It's so nice. Diba? It's a big kitchen actually. Yan. Tapos pag andito ka, gumagawa ka ng food mo for your break time. Yan yung view sa labas. Nakita nga yung labas. Oh. Ang ganda. See? So, dyan ako dumaan kanina. Ito yung mga office nila. Laki ng table. I love it. Bilisan na natin. May mga documents na di dapat makita. So, there. Wow, look at that. Ito yung parang nila guys, yung property nila dun sa Yulan. Sobrang laki yan. The whole thing. Grabe. Yung table dyan, yung 3 tables. Tapos punta ka dito. Pagpunta dito, ito yung parang conference room ata nila. Or, yeah,
pag nagmi-meeting. So, yan. And then, they got small sofa there where they get, visitors there. Eat healthy, fresh, organic, local farm raised, blah, blah, blah. But that's good. I just hope na ma-follow natin yan this new year. Ay. Look at that. There. And then here comes my friend here. Dito lang tayo para hindi makita yung mga documents, guys. Not allowed. So, there you go. Sobrang serious niya sa work niya. So, she's stressed out kasi dami daw ang gagawin and hindi matapos-tapos ng isang araw. Mga guys, hindi rin matapos ng mga 2 araw, mga 1 month ata. Yung mga papel. So, there you go. Ano tayo ngayon? January. Oh, hindi nila na-adjust yung kanilang Oh, ang daming So, yun yung whole office nila. May iba din dun sa baba. Uy, katakot na. May iba din dun sa baba. Yung parang kainan talaga nila. Parang canteen, ganyan. Pero hindi ko na yun pupuntahan. So, that's it. There's a toilet there, but we're not allowed to go. So, parang, may toilet din para dito. So, 2 yung toilet nila. My gosh. Parang na talaga, parang hindi office. Sobrang ganda ang laki. Ito yung parang stock room pala. Stock room. Dito yung maganda. Uy. Sana ganitong bahay ko. So, ito, ako yan. Obviously. Open natin dito. So, siya? Parang typical small toilet. Pero the other one actually is like nicer. Pero hindi tayo allowed doon. May something doon na hindi ko pwedeng i-reveal. So, yun. So, yun guys. Nako, oh my God. It's like a dream. So, sana in the future, pag medyo lumaki-lumaki na yung ating subscribers dyan, sana naman lang, magkaroon din tayo ng, hindi naman ganito kalaking office. We don't need this. It's just too big. Parang decent office lang na when you get in and you sit down, then it feels like, it means business. Like you're really gonna work. May office din naman ako dun sa bahay. Pero alam nyo, yung typical na pambahay na office, iba pa rin talaga yung parang totoong office talaga para you will feel na maging productive for the day. So, yun. So, dami kong i-upload mamaya, guys. Pero lately, parang medyo naging busy ako kasi nga, di ba? May work din ako aside from this YouTube. So, yun. Pero late, mamaya ata or maybe the next day, may download ba tawag nun? May i-upload akong ibang video. Sana mapanood nyo. And almost 6,000 subscribers na tayo. I know for others, it's like nothing. Pero para sa akin, it's such a big thing kasi nga ang tagal ko nang pinaghirapan yung YouTube ko. So, I really hope sana kahit maka 10K ako, sobrang happy ko na nun. So, now we are almost 6,000. Just almost. Baka next month, ma-achieve ko na yan. So, guys, subscribe kayo dyan. At lahat na nagsisubscribe sa akin, obviously, sinusuportahan ko din. Kasi, di naman tayo magaling. Magsuportahan tayo mga small YouTubers. Ganun lang din yun. Pero, syempre, it's like, sobrang dumadami-dami na rin kayo, so I cannot do it like pag nag-support kayo, support agad ako. Maybe it will take a day before ko maka-respond kasi nga busy din tayo sa ating buhay-buhay dito. And by the way guys, next month magkakabakasyon ulit kami diyan sa Pilipinas. So, I'm very excited kasi na-miss ko na din yung family ko, pero at the same time, medyo stressful kasi I really wanna plan everything kasi I only got a month there, 4 weeks there. And when you get there, parang na-overwhelmed ka na yung mga bagay nga gusto mong gawin, talaga hindi mo nagagawa. Tapos pagbalik mo na ng Denmark, naisip mo na, hindi ko pala nagawa yun ko. That's why this time, I really wanna make plan for it, like write it down so wala akong makakalimutan. But at the same time, I don't wanna be so stressed out with it. You know what I mean? Like, I just wanna take it easy. Pero gusto ko din na maging productive while I'm there. So, I'm gonna take a lot of videos. And, in the public, hindi ako ganun ka-comfortable talaga. So, my husband will be there to the rescue. Kasi yun yung parang sa atin pa yung walang hiya-hiya talaga. So, yun.
thank you so much. It's a new year. Grabe no, sobrang bilis lang ng panahon. Yung last upload ko nasa New Year. Tapos ngayon we are third week na sa January. Parang ang bilis lang talaga ng panahon. So yun guys, thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo yung tour sa office, the typical office here in Denmark. Yan lang. At saka mamaya pupunta ata kaming Copenhagen. Yun. See you!